Welcome back to my channel. So, for today naman, may share ako sa inyo na isa rin sa mga importante na dapat nating malaman if small YouTuber pa lang tayo. Yun is yung copyrighted. So, i-share ko sa inyo paano ba hindi makaka-copyright ang mga videos natin. Ano ba yung mga dapat natin gawin or saan ba tayo dapat kumuha ng mga kailangan natin sa videos natin para hindi tayo ma-copyright. So, lahat yan i-discuss ko sa inyo. Ano ba yung gagawin nyo kapag, if in case, ma-copyright yung videos natin? Ano bang dapat nyo gawin? So, all of that, I'll discuss that on this video. So, just like what I said, if you already know the answer, you may just skip this video and go to the next video. But if you want to know kung ano yung sagot sa mga tanong na yon, keep on watching. So, don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para always updated sa mga next video ko. Samahan niyo na ako. Let's go! So, ayun nga mga kapisnget. Simulan ko natin, hindi ko na patatagalin pa. I'm gonna discuss this with you about copyright. So, syempre, as a small YouTuber, yan na isa sa mga dapat na iniingatan natin. So, before we start, I just want to share with you first what is copyright. So, ano nga ba yung sabihin ng copyright? So, based on Wikipedia, if you're gonna check the screen, copyright is a type of intellectual property that gives its owner the exclusive right to copies of a creative work, usually for a limited time. So, ibig sabihin, ito yung mga gumawa ng video na inaalaw nila to use their video para i-attach sa mga videos natin. So, yun yung copyright. Diba? So, sa YouTube, yan yung isa sa mga unang nagiging problema ng mga small YouTuber. Naka-copyright yung mga videos na ina-upload natin. So, ano ba, or bakit nga ba naka-copyright? So, I'll gonna share this with you. So, just keep on watching, okay? So, before we start, the first thing that I also want to tell you is that we have two kinds of copyrights. The first one is copyright claims and the other one is copyright strike. So if you really want to read about more or to know about more those two types of copyrights, you can check it on YouTube now. But I can go ahead and show this right now with you. So first, the copyright claim or content ID claim. Ang ibig sabihin naman nito is, if you upload a video that contains copyright protected material, you could end up with a content ID claim. Companies that own music, videos, TV show, video games, or other copyright protected material issue this claim. So, ibig sabihin yung owner mismo, nung kinuhaan natin ng music videos or mga sounds effect, ang gumawa ng claim. Because possible that they are not allowing someone to take that videos or music. Kaya naka-copyright tayo. So, saan nyo ba makikita yan? So, dito, all you need to do is to go to your YouTube channel. So, alam nyo naman ako paano pumunta sa YouTube Studio. If hindi mo pa alam, just check my previous video para malaman mo kung paano makapunta sa YouTube Studio mo. But if you already know on your YouTube Studio, just kindly click videos. Once you already click the videos, dito ka pupunta sa restriction. Ayan, yung restriction. Diyan mo makikita kung copyrighted ang mga videos mo. So far, sa akin, wala pa naman. So, thank God. Ayun. So, kung wala pa rin yung sa'yo, masaya yan. Maganda yan. Diba? So, dyan mo siya makikita sa restriction kung meron kang copyrighted. So, after that, kung meron man, kindly click or hover your mouse to that. Meron yung link. Lalabas yung link dyan. Click on that and go to more details para makapag-claims ka. Kasi kung alam mo sa sarili mo na talagang sa'yo yun and you really have an authority or
you really have the rights to use those videos, pwede mong i-dispute yun. You can submit a dispute claim para magamit mo or para ma-continue mo yung video na yun. Pero kung tingin mo talaga na na-copyright ka talaga and you agree about the claim, you will have 3 types na pwede nyo mong gawin dun sa video na yon. One is to mute the music, change it, or swap the music, delete the videos, or cut or remove that part on your video kung ano man yung na-copyright doon. Diba? Para still ma-continue yung video mo. And meron pa dito, am I in trouble kapag na-copyright ka? Probably not. Content ID claims usually means that we found content someone else owns on your video channel or YouTube channel. So, yun nga, di ba? So, sometimes they can block your video, which means hindi na nila mapapanood yung video mo, or block certain platforms. So, yung website or apps kung saan mag-a-appear yung content mo. Di ba? So, iwasan na natin. Huwag na natin hayaang dumating sa ganito. So, kapag na-copyright yung mga videos or isa sa mga videos natin, answer it. Okay? Sagutin natin to agad ng mabilis. And kung talagang gusto mo nang or gusto mo talagang ilaban yung video mo, do it. So, yun nga, what can I do about this claim? Diba? If in case nangyari yun sa'yo, do nothing. Kung talagang agree ka. And, sabi ko diba, trim out content. So, i-trim mo yung content. So, remove, yun nga. Gusto mong alisin na lang yung music or i-mute mo. Or swap, yun nga, diba? And we also have your share revenue. Kung gusto mo na lang bayaran. If in case na kumikita ka na talaga. Or yun nga, kung alam mo talaga na sa'yo yun, you can dispute it. Okay? So, yun yung copyright claims. So, let's go with copyright strike. So, stay tuned. Okay? So, yun nga, the next one that we have here is the copyright strike. So, ito, medyo delikado to, mga kapisnge, ha? Lalo na pag small YouTuber pa lang tayo, ito yung iiwasan natin. So, copyright strike. So, ano ba to? If you get a copyright strike, that means your video has been taken down from YouTube because a copyright owner sent us a complete and legal request asking us to do so. When a copyright owner formally notifies us that you don't have their permission to post their content on the site, we'll take down your upload to comply with copyright law. So, ibig sabihin ng copyright strike, yung nag-re-upload ka ng videos nila. Yung kinuha mo yung videos nila at nilagay mo dun sa YouTube account mo. So, yun yung copyright strike. At illegal to. So, meaning there's a possibility na makulong ka. Kaya kailangan talaga mag-ingat tayo. Kasi may legal request to from the owner. Kaya kung gusto nyong gumamit or mag-re-upload ng mga videos, making sure na hindi kayo makaka-copyright. Okay? So, if you really want to learn more about this, ayan. So, sabi dito, paano nyo ma-resolve yung copyright strike. So, nasa YouTube help to lahat, mga kapisnge, okay? If hindi nyo man masundan yung recording. So, ano ba yung mga kailangan mong gawin? There are 3 ways para ma-resolve mo to. Based on the screen, if you're gonna check the screen, first, wait for it to expire. So, it's 90 days bago to ma-expire. If it's your first strike, you need to complete the copyright school. So, meron si YouTube na copyright school for us kapag na-hit tayo niyan. Get a retraction. So, you can contact the person who claimed your video. Yan. And ask them to retract. So, you have a chance to contact the person na nag-file ng legal complaint na i-retract nila yung claim nila. And submit a counter notification. So, kung tingin mo na nagkamali ka talaga or mistakenly removed because it was misidentified, yan. So, you can submit a counter notification through YouTube para sila nang bahalang mag-investigate about it. So, I'm gonna share with you naman, paano ba maiiwasan tong copyright na to? Lalo na sa ating mga small YouTubers. So, just keep tuning para ma-share ko to sa inyo. Okay?
So, ayun nga mga kapisngi, dahil na-share ko na nga sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng copyrights and ano yung dalawang types ng copyrights na pwedeng mangyari sa videos natin base sa copyrights policy ni YouTube. So, ngayon naman, share ko sa inyo, paano ba tayo makakaiwas doon? Diba? Kasi yan yung madalas na naging problema natin, diba? And yan yung mga kadalasang tanong din sa akin. Paano ko nagagawa yung mga videos ko without copyrights? So, today I'll share this with you. So, ayan, naka-open na siya actually sa akin. Pero sige, tuturo ko sa inyo kung paano ko siya pinuntahan. So, right now, I'll show you two types of, or two ways para maiwasan natin yung copyrights sa video natin. So, una, of course, let us search in YouTube itself. So, meron na tayong mga YouTuber na tinulungan na rin tayo para makakuha tayo ng mga videos or mga background music na not copyrighted. So, all you need to do is just like what I did. If you're gonna see on the background, kindly search for background music, no copyright. So, you can specify this. Gusto mo ba happy, calm, rock? Yan. Lahat sila meron na. Marami na. So, download mo lang yan and use that as your background music. Diba? So, the next one would be on our YouTube studio itself. So, alam mo naman ako paano pumunta, di ba? Sa YouTube studio. So, ayan. So, we need to go, or all we need to do is just we check on the left side yung audio library. Ayan, di ba? So, tinulungan na tayo ni YouTube para maiwasan natin yung copyright. So, right now, dito, makikita nyo free music and sound effects. O, diba? So, ayoko din kasi ni YouTube na nasasayang yung effort natin and yung pagod natin. Kaya, pinigay na nila to sa atin. O, diba? So, marami din to. Maraming mga music, sound, mga background music na pwede nyo magamit dito kay YouTube mismo. Diba? Download it lang. Check nyo lang kung ito ba yung appropriate dun sa video na ginawa nyo. And meron na rin ditong sound effects. Diba? Kung ang hinahanap mo is alien song, ayan. Kung yung umiiyak na baby, ayan. Kung ano pa, mga basketball, something like that. Bibas, eh, marami kayong makikita dito sa YouTube na talagang makakatulong sa inyo sa paggawa nyo ng YouTube, diba? Lalo na kung hindi pa kayo ganun kagamay sa paggawa ng mga videos and editing and all, and you're not yet sure what kind of music or sound effects ang idadagdag nyo, YouTube is here to help, diba? So, ayan. So, just go to your YouTube studio. Okay? So, ayun nga mga kapisngi, yun yung mga dapat nating matutunan at mga dapat nating alam kung mga small YouTuber pa lang tayo. So, kung may mga tanong ka pa about YouTube Studio, don't be shy. Just leave down comments below and I'll gonna answer that. And just like what I said, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Magagawa natin to. At mamumonetize tayo this year. Ingat lang tayo. Diba? Just follow that advice para maiwasan natin yung mga copyright. Kasi syempre, diba? Mahirap na. Sayang yung mga pagod natin. So, don't forget to like, share, and subscribe to my channel and click the notification bell para always updated sa mga next video. Thank you for joining me today. Bye!